campaign period, balo ko po, ala ng loan na maganap, huli nga tin ng grant, sinugurado na pong Mayor Ed Saytayev. Una po, wala po tayong utang na 650 at ito po ay pag-aaral lang ng DWG to rehabilitate our existing old and dilapidated public market. Pero hindi na tayo mag-utang dahil expired na. So wala na po kayong pangangamba na magkaroon po tayo ng utang dahil bibigay na po ng Malacanang na bibigyan tayo ng 450 million donation. Ko kontra at all kereng ganaganang papa-implement da karenuli balo ko may papasabyan lang pong kay ini mo talagang kay nising masyado yung maging sensational ini maging yung ko balo makanano kay balong exact words sa sabyan ko panong unang panahon hanggang sa kasalukuyan. Ito kaya'y totoo, ito kaya'y nangyayari, ito kaya'y nangyayari noon, nangyayari din kaya ngayon.